Harina, 10 pesos. Eden, 16 pesos. Eden cheese, Pesos. Eden cheese. Hi, Mapag-palang Frenny. Welcome to my channel. Meron po tayong gagawa ngayon ng Buchi. Yay! Kailanganin po natin ngayon ay ang Glutinous flour or malagkit na harina. 45 pesos po to na bili po namin sa palengke. Sugar, 15 pesos. harina, 10 pesos. Eden, 16 pesos. Eden cheese. Ang ating cheese at ang ating sesame seed. 5 pesos each. At ang ating 1/2 cup of water. Depende din po kung paano nyo ipapamalagkit ang Buchi. Gawa po tayo ng bowl. Wala po kami pang bowl ng bake. Kaya ito na lang po gagamitin natin. Una natin ilalagay ang ating glutinous flour. Tatansyahin lang natin siya ng 1 cup. Wala kaming cup, kaya ang gagamitin namin is cup noodles. Ilagay natin siya dito sa ating bowl. Sunod ang sugar. Depende sa inyo kung gaano karaming sugar. Depende sa inyong lasa. And then, harina. Konti lang na harina. Ako ang tansya ko 1/8 lang. Sa 1 cup. Ingredients, lagyan natin siya ng tubig. Lagay natin ang ating hot water, 1/2 hot water. So ito na ang ating dough. Kapag matigas pa rin yung ating dough, dagdagan pa natin ng konting tubig. Kung sa tingin nyo matigas pa ang ating dough, pwede nyo pa rin siyang dagdagan ng konting tubig. Masahihin na natin. So ngayon, pinakamay ko na siya. Masahihin na natin. At ngayon, na po. Ayan na siya. Ang ganda, diba? Iwan ng ating cheese. Cut it into cubes.
Sarap ah. Kahit ang pangit ang gawa lang. Sarap. Malasa din siya. Please like and subscribe and comment below kung meron kayong suggestion na gagawin namin. Sarap. Try niyo sa bahay niyo. Lasang-lasa yung cheese. Ma! Kain ka dito! Sarap po. Dapat pala madami binili natin. Ay, ginawa.